So, hindi naman natin ina-achieve dito yung traditional na bibimbap. Ang sinusubukan lang natin i-recreate dito ay yung mixed rice na Korean dish na madalas nating nakikita kinakain nila, lalo na kapag heartbroken sila, tinatamad magluto, yung kukuha lang sila ng isang malaking bowl ng kanin, tapos yung mga gulay na nasa ref o yung mga side dishes nila, kinukuha nila from their refrigerator, tas halo-halo. With that, pwede kayong maglagay dito ng kung ano mang gusto nyong ilagay na vegetables, kung ano rin yung meron kayo sa bahay. Today, gagawa tayo ng corned beef bibimbap. Simulan natin with our carrots. So, nabalatan ko na to kanina. Ngayon, ikakat na lang natin siya into strips or yung tinatawag nilang julienne. Ayan. So, ngayon, asinan lang natin siya ng bahagya. Sunod naman natin ang ating cucumber. Ayan, so ito na ang ating cucumber. Sa traditional na bibimbap, niluluto raw lahat ng ingredients. Pero I would like to keep my cucumber fresh kasi masarap yung crunchy, tapos yung very refreshing na taste niya. So gusto ko fresh siya na idadagdag dun sa ating bibimbap. Pero kung kayo gusto niyo siyang lutuin, at this point, pwede niyo siyang lagyan ng asin din. Katulad ng ginawa natin sa ating carrots. Meron din tayo ditong ginisang toge. Traditionally, naglalagay po talaga ng bean sprouts sa inyong bibimbap. Pero ang ginagawa lang doon, binabantu lang siya sa mainit na tubig na may asin. Tapos, nilalagyan ng konting sesame oil. Pero, ito, lunch kasi namin to, kaya ito yung gagamitin natin. Actually, kung meron po kayong mga leftover na mga ginisang gulay, pwede nyo siyang idagdag dito sa ating bibimbap. So, rin sa idadagdag natin ay kimchi. Traditionally, hindi nila nilalagyan ng kimchi ang kanilang bibimbap. Pero, dun sa mga napapanood natin sa mga K-drama, parang nilalagyan nila. At saka, yung nabibili natin sa Mr. Kimbap, merong kimchi. So, lalagyan natin ng kimchi. Ngayon, pwede natin igisa ng konti ang ating mushroom. Konting-konti lang. So, pinapainit na natin ang ating pan. Lagay tayo ng konting oil. Tapos, lutuin natin ng bahagya lang ang ating mushroom. Lagyan ng konting sesame oil for flavor. At saka konting garlic. Siguro mga 1 clove lang na roughly chopped. Bango. Amoy na amoy yung pagsasama ng sesame oil tsaka ng garlic. Season din natin siya with a little salt. Ayan. So, pwede na to. So, naglagay ulit tayo ng konting oil para igisa naman yung ating carrots. Okay. So, kung magpapansin nyo, nagtubig siya dahil yun dun sa salt. Okay, patiktikin lang natin ang bahagya. Hindi natin siya ipupuli cook. Gusto natin may crunch pa rin yung ating carrots. Lagyan din natin ng konting sesame oil for flavor. Ayan, so pwede na to. Ito naman ang ating ginisang carrots. Crunchy pa siya. Konting-konting pagkalanta lang yung ginawa natin. Lagay ulit ng konting oil. Season natin ng konting salt at konting sugar din. Hindi po ako fan ng raw onion, kaya lulutuin kong maigi itong aking onion. Ayan, so nag-brown na siya, pwede na to. Transfer lang natin ulit sa kanyang lalagyan.
Ayan, so ito naman ang ating ginisang onion. Lagay tayo ng konting oil ulit. Igigisa naman natin ngayon ay ang ating corned beef. So, meron tayo ditong 4 cloves na garlic na roughly chopped. Lagay na natin ang ating corned beef. Ito ay 260 grams. Hayaan lang natin siyang medyo mag-dry up. Ayan, so ito naman ang ating ginisang corned beef. Ito na ang ating bibimbap spread. Pwede na natin siyang i-assemble. So, meron na tayo ditong rice. Ang ginamit ko dito, yung medyo malagkit na rice. Yung ang tawag sa kanya, lagkitan. Para siyang dinorado, pero mas mura siyang dihamak kaysa sa dinorado. Tapos, pwede na nating ilagay ang ating corned beef sa side. Lagyan natin ng toge, cucumber, onion, carrots, mushroom, tapos kimchi. Tapos pwede na nating idagdag yung ating sunny side up na egg. Nasa sa inyo kung paano nyo po gustong lutuin yung inyong sunny side up. Ako gusto ko siya crunchy, tas medyo half cooked lang yung taas. Pwede rin actually na fresh egg mismo yung ilalagay nyo. Lagay na natin. Ayan. Tapos, garnish natin siya with sesame seeds. At syempre, last but not the least, ang inyong gochujang o yung red pepper paste. So, nasa sa inyo po kung gaano karaming gochujang yung ilalagay nyo. Pwede nyo itong ilagay after na mahalo nyo na lahat ang inyong bibimbap. So, ganun yung gagawin natin. Ayan. So, pwede nyo na pong i-enjoy ngayon ang inyong corned beef bibimbap. Ngayon, tikman na natin, haluin na natin. Ooh, sarap! Kung meron po kayong mga tanong, just leave a comment below. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-like and share ang video na ito. Mag-subscribe din po kayo sa channel na ito at i-turn on ng notification bell para hindi po kayo mahuhuli sa mga pinaka-latest na recipe videos. Kapag po ginawa nyo po ang recipe na to, please tag me sa aking Facebook and Instagram at Fully Freely Leslie. Follow nyo rin po ako doon. Sobrang excited na ako. Susubukan kong kunin lahat ng elements. Egg. Kailangan to talagang punong-puno ang bibig. Okay. Harap. Iba-iba yung texture. May crunchy. May konting chewy. Ang sarap. Perfect na perfect to. Para sa susunod niyong lunch or dinner or midnight snack. Again, pwede kayong gumamit ng kung anumang gulay ang meron kayo. At saka, pwede rin mga leftover na mga ginisang gulay. Kung wala kayong makitang kimchi, pwede rin nyo yung gamitin yung kimchi ramen, yung powder nun, pwede nyo ilagay para dun sa kimchi flavor. Ayan, so pwede kayong sumabay ng kain sa inyong mga paboritong K-drama. Kapag heartbroken sila, maki-heartbroken na rin kayo at mag-prepare ng something na ganito. So, yun lang po sa ngayon. Sa uulitin po. Bye! Sarap.